Kid Vlog, Inos Vlog dito po sa YouTube. Ka talaga po yan. Nag-YouTube. Hi, isa sa aking classmate sa SLPP. Ito si Ma'am. Oo, yan. Ayan. Oy. Opo, Oy, ano eh. alamin ko kung ano ang sekreto ng photography studio. Ano yan na? Radio, ano yan? Announcer. Nag-smile studio ng aking casting. Kasi magkakaroon kami ng birthday personal exam. Top notch for that? Oh. Alamin ko kung bakit maganda ang magnegosyo ng photography. Nag-photography. Ayan. Mula bata hanggang ngayon, andito pa. Dito ako nagpapapicture dati. Yung nagagamit natin ngayon sa pag-edit sa photography ay napapaganda na ang mga tao. Mas napapaganda yung edit. Ay, tako sa person ko dito ako. Anong size na? Kasi ako, yan na picture. Di ako sure po, pero Oh, dahil ang pinsan ko ay nakasalang na siya. Eh, bawal na umiti pag PRC ID ang kukunin. Kaya, ayan. Hindi kami ngingiti mamaya. At kaya sa mga balita. Wait. Malabo. Rolling. Hindi na mababago. yung po yan ang kami doon sa camera. Ako na ginamit. Paggamit ko na. Ang dali na mag-edit ng... Ano, group review ko. Ma-review na kita. Dili, alam mo kaya? Nasa editing stage na po ang aking kakambal. Ayan po. Ano kayang gagawin ni Ma'am? Ayan. Photoshop po ang ginagamit namin. Photoshop ano? Ayan po. Talaga ang laking tulong ni Photoshop. Kung sino ka man, salamat. Ayan po. Napaka watery ang eyes kasi puyat palagi. Ayan. Nag-change yung background. Ayan. Alisin yung mga ano-ano dyan. Mga haggard looks. Ayan. Mga sunspots, wrinkles. Ayan. Yung ilong, ano na, tabingi na. Nag-brown yung eyes ko. Sa totoo lang. Graying hair. Ayan. Simula pagkabata, andito na kami, ha? Ayan po. Grabe ang technology para ma-enhance yung personality. Kasi sino ba naman ang aayaw dyan? Kasi very unbecoming naman na magsasabit ka sa PRC na hindi edited yung pics. Joke. Ayan na po. Babaguhin na po yung damit ko para formal siya. Ayan. Ang tanong ko lang ay kung bakit palagi na lang na naka-in color yung requirement ng isang company na makapag-submit ka ng picture mo. Ano ba talaga ang ang essence ng may color yung damit? Di ba? Mas magandang tingnan. Ano Ma'am Bej? Ano ba talaga ang essence niya? Uniform, gano'n. Akala ko ba walang bias yung pagkukuha ng empleyado. Mga biases. Para magmukhang fresh. Oo. Gano'n? Magmukha. Magmukha lang. Ayan professional na po siya. Naman yan. Pag naka-t-shirt kaya, ako ordinary sana. Parang sa blue collar jobs. Hi, Casey.